issued a caveat, a warning, na ayaw ko na ngayon na mamamatay pa na sundalo, babae o lalaki, na inambos ng mga NPA at kinuha yung pera o yung mga supply na pagkain, bigas, sardinas, kung ano pa, at yung baril. Kasi yung baril, mainit talaga yan sa either yung nakatago sa baywang mo o ang NPA, yung, wala yung armas yung mga yan. Nagkaroon na ng armas yan, kapatay ng mga sundalo, kaya ganoon yung karami ang nakuha nila. Anyway, sabi ko, beginning, maybe, this coming days, you will see a more fighting spirit coming from the... Ako ang sabi ko talaga, magsabi ako ng totoo, ha? Ang gusto ko, kasi pinapatay ang sundalo ko, pati polis. Ang gusto ko, ang order ko, patayin ninyo. Patayin ninyo. Kasi kung hindi kayo patayin, papatayin talaga kayo. Dahil magdala kayo ng armas, patay ka, sigurado. Kaya nakatalikod ka, nakaharap ka, nakaluhod ka. So, anong order mo? Anong order ko? Pinapatayin ng sundalo ko, ilang beses na. May pinakawalaan ba nila? Patay. O di patayin mo. Basta yung... Ako, pag nakapatay kayo ng commander, o nakapagturo kayo saan natutulog yung commander, o nakitulog, makitulog yan sila, o nakitulog, sabihin lang ninyo sa akin, at 2 million ako, basta yung top commander, 1 million yung mga ganun. I think 2 million. Yeah. Was it 2 million? Yes, sir. Kung sino yung makaturo tapos doon sa army o police. So, pag ikaw ang nagturo, natuhuli yung commander na mabigat, may hati ka dyan sa pera. Pero alisin kita sa lugar mo. Kung taga-Abra ka, ihatid kita sa Mindanao, doon sa mga Ilocano. Bigyan kita lupa, doon ka na lang kasi kung hindi, papatayan ka talaga eh. Kung Ilonggo ka, tega pa uli ka sa Iloilo o Bacolod. So, way man na masakyan mo, way pa. Ulat lang. Pagka ganon, yung mga squealer, you will be given a new identity, kagaya ng Witness Protection Program. It need not be under the Witness Protection Program, but I order that you be treated as a witness, taken as a Witness Protection Program. Sali kayo, may bagong identity ka. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.